Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kita nagtutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod yo iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman lain. Sa kadayon nga tisurat, ti pakasalitaan iti kalman laing ni Roger nga napoluan kaasi kamot ipag, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi, tasibang petak dito balay, idirag malmalim ngayon nakpanagpasada iti tricycle. Idi masang petak manen manong nemi ni manong ko, nga inyong nga kabkabilin namanen ni ipag. Nako, makapong tutak manong. Numabalin na kumakit siyak timang kabil kini manong inyong. Kabilin namanen ni Edith nga asawa na. Ada ni tatang manong, tang, di ka kumaganawa. Ay, saan kumaganawa kit iramraman at matakapsat mo. Siga na taganawa. Nakabi ka ni manong tagkabil. Alala pa ko dyan yun na. Kinibagbagak bilkagkuhan ng asardingan nanti asawa na. Susapoy, manggayip kayo di polis. Manong! Manong kunak, manong. Insarding na. Tinangpungot iti asawa na. Alay! Di ka lang masyan ka di ipag. Hala, masyan ka kang na. Anong baso na ko ma? Tap nakasta nga dangram. Eh makibiyang ka. Habay, makatoy. Tatataglaban. Awan labang mo manong na bartek ka. Saan ka na bartek? Dapat nung kakla nagpasada. Isakit mo na ito yung asawa. Dahil sakit relasyon nyo ha. At relasyon nyo ito ipag mo. Tala'ipagbagam. Basta sartang mo ito bang kapkabilang ko na. Saan mo pala sartang mga yabag kong titanod, mga yabag ti polis. Amo ka di nga takil ka violation na ita. Violation against woman. Alam mo, tricycle driver ka lang kapadat. Pa-English ka pa eh. Sige, anawa ka bailangan. Ninanang manunemi tanapanan ng arayat kaniipag. Nagsangsangit ni ipag. Nakitak manunemi, bintak manin tibibig na. Damanin black eye na. Nagkakasi ka matipag. Tila amin maas asawang. Nagpindas ka. Sa bagay, gwapo ni Manong. Ngim awang gwapo na nakasta nga nakainom. Imbes ko mo ba nagtrabaho? Mapanagpasada, akas teraramide. Mapakit agbarbartek. Sa intunokon, kabilan na asawa na. Bagda, kung paanak da. Skroya. Simrekan di balaya. Kakaruba kami manong, kakaruba kami. Nakasingsing bet idi ni manong inyong manong. Yuhenyo tustuan agan ng inyong tipalayaw na. Kinapudno na, tududwa kam lang agkabsat. Kabay lang gumawad na tatang kininanang, timang pabasa kada kami ti college. Ngayon kas kinimanong inyong, saan nang amiyulot at basa. So nga hindi naggraduarin ti high school, si Mort di construction. Aging gang idead ng lisensya na, nagpasadan ti tricycle. Magkipaspasada mo't kadiang kas kanyak, manong. Tawan ti gatang mit tricycle. Kas naman kanya, hindi naggraduarin kung ti high school, awan mo't interes kong nagbasa. Hamasyanak mo't kadanarang kintatang. Numampay ko na dang ikarigatan tak apagbasahin ti college. Sorry siya kanulay ni makaraduar nga. Sayang lang ko nak. Tadyang mo't may pasnik tagbasa. Si Murtak mo't ti construction. Aging kang hindi nagradua. Hindi ta amok mo't nagmaneho. At danak mo't ti lisensya. Dahil nagpadpada kami nga kapsat na tricycle driver. Insang bet, anong name ni manong inyong ni ipag kong edit, iti may isang arabi na panagpasada na. Kita, nagkaidada,
Basta wanay taas asog at haring engda. Di nagpakaturog ba? Agingga nagkasarda iti huwes. Agingga nagkaparakderdan ti bukod da nga balay. Numampay patapay lang mano, hamping nga napinis, semibungkalo. Ngay mabay ti balay mi mano. Nagkabalay da, manibudmet idin, tagasawa dan manong, naisarukong naisungsung matan ni manong inyong iti barkada. Imbes ko mapanagpasada. Uno saan nga mapanagpasada? Yung sumangpat, nabartay. Nandanin may tungpar na tricycle. Aging nga, di namat kain kayat nga isunat mga pasada di tricycle di karuba ka buta, mabarbartek matan nga paspasada. Kinapod no naman ng nemi, no awang kami, kanawa na kamang tulong kadakwada. Awanin na. Pakalanta ko martikatang datbagas, nga kananda. Kita, amat na nagpaspasada ni manong inyong. Mangmanglo at laba ni ipag. Wen, tultulungan na ni nanang manglut laba. Sud ara jay, pasaray at igatang na tibagas, uno saan dawatin ni manong igatang at arak ken sigarilyo. Ura ko mamatag barbartek, saan nga trabaho. Ni manong inyong basta na kumamad kabilan ti asawa na. Mas asyanak kang kuhana. So kung kunak tinakam ko no kasta makita ka na kakaasi. Kakaasi ka mat ipag. Ay, apoya. Nagawid din ni nanang manong nemi, edita, maagasan na siguro ti sukat ni ipag nga edit. Nang, nakaluto kayo. Lalagat lagi nasarkan. Anak ko ta, mga katatatan mo. Alan, kumusta man nga ni ipag? Medyo nagasa ko sukat na. Baka din to pelaglaing. Dangran tumanin ni manong. Wengarad. Dapat din panggip ni edit nga talaw. Mayat anong talawan? Tapos di kas takit. Saan na madangran tayo? Kung nasak isura ka talagang isinak ni manong. Basta nga nagbalbaliw. So nga siga, Roger, apay nang, di mo tultuladin ni manong mo. Talaga ba't ka tultuladin? Amo kung ba't duminom ti arak ang sana kakaskan ko na. Speaking of arak, tatang, kaya mga ala, tagsama tayo man. Irapin na tuminom sa tumangan. Ngalawan, ganyan ka nakarutigatan ko Tapi aking kata, napangka nagpasada. Manong nemi, hindi magudwamin kinitatang ti Jean. Nangang kami. Awang gayam. Si kanti mapan mangipan na to'y si daen ni ipag mo. Siya ka pinasyak ko mo. Si kan di ka pa nakatugaw kasi sakit si mangon akon. Data ni, nakalukat. Data, nakakalub. Dala, sige. Intadyo kang gawa na. Tengaw na ulo. Kahit na ti ulo. So nga ulo ti bangus ka sinigang ti iya. Itad mo kang gawa na si daen na na. Ningarad manong ninyo. Antumat mang manganda dyan, no sumangpag ka na baratag at di ba tagsapol ti kanin na. Iturog na kanulatan. Sige na. Tanak ikad ni ipag. Iti sirain na. Iti kusina da manong nemi Disembre ka. Nakalukat. Ipag. Ayan mo. Dak dito sa halas. Buy TV. Itisok na ito sa dami dito labi sa anin. Mapit lang. Mga nuad na pusa. Idi umay dito kusina manong nemi nakadaster. Awambra na manong. Agminar dito ang barukong na. Agminar manong nemi dito aman sanas na. Kinita. Sa ko kinita tirupan. Dito yo. Ulot sidikan nga bangus. Mangkan. Baka mangangka kat napaniit lagi ta bibig mo. Pasensyakan ka manong inyong. Laaping aming isot kinayat mo Nasingpit mat ni inyong idi. Tsaka mo
Apay nga nagloko mo ten. Kapag nga ti arak, kapag ti barkada. Nung kasta nga sa nga nakainom, kasasaritak tira siya at bagbagak yung kuha ng balbaliwan. Tsaka mo, mas lakait ko pati din di pumanaw. No pumanaw ka, papanam. Makamuntan. Agawit ka di lukaryo. Anda yun na yung pagpletek. Ando ko malang mangalakan niya kag trabaho. Sa kasera. Won't stay in. Kaya ito kita angkat kaseram. Ha? Kahit mo kasera? Isarik ka ti karinderiya. Servidora. Kahit bulakid di. Ito kung masaan nga amo ni manong mo. Di. Ako matimang bagbagkas pagarikan. Roger. Tulungan akman. Sige. Tulungan ka. Sige. Inakon. Timalikodak ba ng nemi sa anak pa nga nakaadang idi mariknak ti panangarakop na kanya. Ipang. Kahit ko lang amin tagyaman ka. Iso na para ko pa. Si Manguak manong. Inulit na tangarakop kanya. Nariknak manong nemi na idanas ti barukong na iti bagi. Edith. Roger. Tulungan na ka. Ikasara na. No kaya't mo, datanukan dagdan na. Di nagkadikayat. Apikit din nga saan. Samad lang asit mariknak kang kakit. I love you, Ipag. Ayaw nga. I love you too. Manong nemi inamalak dagiti bibig na nagsanray. Sorry. Adagay bintak kami di bibig mo. Okay lang. May turid ko. Ituloy mo di mga gaganyak. Parang sa akin na, Roger. Nabayagin. Na dinaudi ka na kami kinimanong mo. Sa awanan di ganas ko pa'y makiromansa keng ko na. Kapkabilin nakmet. Sungasikat kayat ko. Manong Nemi. Kabutawan tinapinta sa pagkanan mi. Amangan sumangpit ni Manong. Rabinto na sumangpit tayo dyan. Hinta di ta kwarto. Mangan ka pa eh. Sikat di pa kanik. Ha? Kan mangan tangan tuwa. Umay kan Roger. O sige Ipag. Hinta nga ro din Ipag. Di makadakas manong Nemi sang kabipay nakastrek iti siled. Iti pukawan nak ni Nanang. Roger! Nagbayagkan! Umay ka manganan! Mangmangan ako Nanang! Ana? Agkapangan kayo kini Edith? O Nang? Agkapangan kami mga kalatag itatang! Mangan kanin ko na. Ito talaga mangmangan kanin manang. Dangal pasan manong Nemi na ikat ti arwaten ni Ipag kan ikat kumaten di kita arwatek. Naganda ni Sunay tirabaw ti kama manong Nemi sinakaya ko. Nagpapasak ka di bibig na sa ko yung pababa iti tenged na iti duhan nga mansanas. Oh Roger. Oh. Edith Ipag. Churumbeng ko mga haramidan ni Manong king kastoy. Saan nakakumakab kabilin? Roger. Ipag. Mangmangan ako nga talaga Manong. Imuno na nga nanganak iti bansanas. Sa ko yung pababa Manong Nemi. Kat ure na kasarun ti kinasabur na. Sa anak nga nagalumiim Manong Nemi nga nagigup-igup ko na. Roger.
Oh, Roger. Ah, oh, Ore na isurot ti pato na nga ingato na sapsapak manong nemi. Sa ako'y kawal-kawal ti dilak iti uneg. Ore na isala nga ikumkubintang manong. Oen manong nemi, diyang ko na pinanunot nga dahi tangar aramidan mi kiniipag kadak kalabas sulit ti Diyos. Ngam ti adda ti panunot kan riknak kastamet kan kuana ket no kasano nga maparagsak ko ti kakaasyak ko na nga ipag ko. Nakakaasi kamet ipag kung kunak no kuana ko kabilan ti asawa na nakabsat ko. Ngam iti dahi nga gundaway manong nemi kasta unay iti panakarik na niipag ko iti imnas iti araramidek manong apanpanangan ko iti baba. Oh, Roger. Oh, Mga anak met ko na tasal lang sika. Iso ang balingwing-wing ko tirik na uno ti bagik manong nemi kat addan dagiti tuman ko uno lupok iti nagbaitan ti ulo na. Sakmul na ba't mano? Oh, dakdakil ken ka, Roger. Ipag. Manong nemi no mayroon ra nga tanga sumangpet ni manong inyong sa mga madlawin nga makastrek. No muna ta saan sakit nga nakalak manong nemi tirida o. Diya ka mo na inlak na kung saan. Ang kasta unayin manong nemi ti panpanangan mi agpadpada. Nanumin anon nga imbaga ni ipag na mapanak manen ko na. Tinered ko mitirik na. Diyak kayat nga pumutok. Iting iwat na ko na. Iso diag batog manen ti posong ken posong manong nemi nagkakmanen na kinibibig na kalpasan na andituyen. Ngembiyat kon ti pana. Oh, Roger. Uwain manong nemi. Dakdakkel ken atidug ken kakunan. Impang ko nga rod ngayon sagad manong nemi. Kat kasta unayin ti panagkabalyo. Paspaspas sa kapaspaspas. Hindi ta kayat kitanak kat kunan. Rapanak manin Roger. Oh, thank you kayo. Oen manong nemi. Hindi may kapaten nga ibaga ni ipag nga mapanak manin. Inkarigatak meten manong nemi nga insabat tirik na kat nagsabat tirik nami. Kadauray lakas takapapahoting kampanag kayat-ket manong nemi nga buti imnas nga agpadpada nga marikrik na. Oh, Roger, ipag. Kastoy ko matirumbay na ramiden ni manong kengka. Uwan ko ma, agamanak. Pinaragsak na kita kastahunay. Kat intun bigat. Isa pulan na konti pagkasarakan pagtrabaho ak. Ha? Sige. Intun bigat. Kadin ako. Oy. Kita makabaliktad na brief mo, ha? Roger! Inanang. Nalpasan, nanang! Anat nalpasan? Nalpas ka mga nanganan, kawit akon. Sige. Kit may sa tinalam, kit nangalak ako mga artista ma. Sa nung kita, nagbingay ko kuma, kini edit, data impadugom nga ulo iti bangos ka sinigang. Tilapia kanyak, kuna, buktumot kan kuhan. Nagkuyog kami nga nagpakusina manon nemi kini edit mangkan. Naimas ko ito ti mangkan. Mangkan ha? Uy, nakon. I love you. I love you po. Sige. Naimas ko lagi di maturo kita. Naimas daw ni nanang manong nemi ili agtugawak ket nuktak iti inapuikan sida iti dulang. Di ka mo lang na. Inanang may.
Di kayo mo't nagkapangan ka ni Edith. Mabisinak pa lang nan. Isulat na nga. Siya ka kita, binuyak lata. Pingarot nga binuy-buyan pa lang nga. Nagore ka. Apa kasat lang. Inanang may, ay laka, loko ka. At ang samat na inaramid siya, iniipag mo ha. Alalo ko. Anang, upod nun sabat gamin tibagbaga ni manong mo. Nga na relasyon nyo, kinipag mo. Tangiwat yun, nanang. Ibaga malatpod no kayo, tangiwat yun ko na. Ay, nagloko ka nga ubing. Sa anak na ubing. Nagloko ka nga kapsat. Napamumutan, nakibiyangan di asawa at kapsat mo. Inanang mo. Kasapulan ita. Hanga maitad ni manong, di siya ako. Ay, nagloko kayo. Ay, apo, yakas ano, namamon ni manong mo na ito. Ay, amon, nagpinatay ka nga kapsat. Manong nemi na sapak nga rimuar iti nga kabikatan na. Nagtarusak nga dagos manong nemi ti karinderya nga papanamin ko ha. Kadigiti patak ng tricycle driver. Eh, nasapa kami nita, ha Roger? Ito ko may baga kata kayo nanak. Nandiyan. Ikaksapulan tinayon ti servidor ayo. Amang kumaa. Kani ising nga dati ko kat. Trayda. Adri komenter ko. Nagagitlagid ha. Kinsan yung itartaray. Stayin ka din ako ha. Ayaan na. Awat stayin nga kadwak. Stay out. Sige. Isa pula ka pa nga rin tipagyanan na. Iti asideg nakasara kak manong nemi di pagkasaraan. Nalakalain. Mano kayo, parok. May mesa lang na, agtrabaho nito kita kalenderya. May mesa lang, umay ko mga paspasyarin na. Kapi na no, girlfriend ko. Nag-girlfriend mo, agad baka pasaray umyang ka. Pasaray nung anak mo umyang, gawit ako lang ako. Kalpasan ti amin. Nalala. Basta girlfriend mo lagi di ha, hamo nga kabit. Ninanamit, girlfriend ko ha. Nagawidak manong nemi. Napanak tutibalay. Nang, nagawid ka. Ang tapasera ka nagpalaon. Nakamalag dumakosan niyo balay ko na. Kumusta de manong? Sampay ang nakariing ni manong mo. Oras din sumangpet ko na kini-edit kat alas 2 ka no. Ni-edit nga eh. Tsak man na mo ta kadigdigos na ito kag suksukat. Baka kahit nanti pumanaw. Nauman ka ni manong. Tsak man na. Iso dahi dyan eh. Kahit na. Tagpeso. Bag na. Talaw samot nagpeso. Ipag. Baka kayo maglugan. Ay, kagsapulak nga rin paglugan. Ayong. Sige, mabit lang nga rin. Tatala, upbeat. Aglugan ka lang, tatricycle ko. Tumaya ko. Ay, pangipanamking ko na. Kung sa doon, baga na nga paman nananagat, itulod ko. Pasahero nga rin. Pero ginangan to nga rin ko na ni inyong ito no awanin ni Edith, kasawa na. Basol na na. Saan nga makaanos ni Edith? Iso nga panawan na ni Manong. Intaros ko manong nemi ti pagkasiraan. Dito ti pagkasiraan. At aking kukwa. Nana, dakon, at kami. Edith tinagan na. Alam kita, sobrang ka nga rin. Nagsarita na ba tayo? Sige, sobrang tama lang. Pinatkot kong tarawatan naman. Edada kami ito nagtisiled. Inrekep ko ngayon lang. Sa ko inarako. Kayong ipag. Dito'y mo. Dito'y ka nga may sarungkaran. Pagtrabaho, kuyugin ka. Kalpasan di amin. Kayong, Roger.
Kay imas na kiti lips mo. Mm. Insi bromit katre, manong name. No may daan na katre. Ngamin sobrong. Wain manong name, madamaman ang tiga bumi kiniipag. Nagpadpado kami siyempre ng lamo-lamo. Kasto ko naman yung manong name, panangkaan ko, kanagiti, nagpitnas ti sukog nga mansanas iribarukong. Oh, Roger. Oh, nakaimimas ka ipag. Nakaimimas ka. Nakalalain ka, Roger. Oh. Sana ka na nga. Itiniti akong dawotan. Masapo nga. Malpasen tap ni kasta kita. Marugyan na matatiman ang trabaho. Idipiyat ko manen manunemi dakkel nga armas ko manunemi. Oh, Roger. Oh, makapnag ka na talaga, Roger. Roger. Sabi ko matawang patigana natin karagsakta. Sabi ko matadinak tumasarakan ti asawak nga manong mo. Sabi ko Gorela namin do isuna, kat namin sanak lang manong. Sa amin nga naipidwa, manong naimi, gabot talaga, nga mapangkon iyam amoy isuna. Kininanabilan nga king kukat karinderya. Gusto ko naman ang tiyam-yaman na kanyak. Nagyamanak, Roger. Gamanak. Sige, nagsukat ka na din. Tulad ko ng karinderya. Kasano no, masarakan ni manong mo. Ore pilitan na ka. No di mo kayan. Talagang awan ti maramid na. Sabi ko mga ron, tatinak masarakan. No masarakan nakakaspagarikan. Siyak ni makamo. No di mo kayat, awan maramid na. Ikasano nga rin ng mamon na nga. Ti relasyon ta. Kasano nakabilin na ka? Saan nakapatiw kang guwana? Kasano pinatay ko ng kapsa? Gapukan niya. Saan natamin? Saan mo pala panunutin nito ako? May kan. Nana Belen, dito ni Edith. Ay, sito ko nang isarak mo. Owen, kapinano kayo? Girlfriend ko. Kasta. Alagat, sige, ibahati mo ka na tanga ron din. Pag yan na nga ron, adahan na alak ng pagkasaraan na ta, sidig. Mala? Sige, rugyam nga ron balasan ko. Agyaman na ka. Roger, gabot ta, anik ka na, pag kadok dito, libre ka, no, may kamangan. No, basta may mga na, libre. Paminsan lang at makalawa sa libre. Iti malem manong naming sakbay nagrekap iti karinderya nagpakadakon kang kuan. Nagkawit kang tulatan ha. O hanggang umiyan. Ha, nagkawit ha. Baliwak to tumiyan. Sangita. Tanong sa nga dagos nga gatap ni manong. Sige. Sige nga rin. Tida sumang pedak dito balay, manunemi impasabat nga dagos dinanang kanya. Kas tawon iti pungtod ti kapsat mo. Hindi awanin ti arwatin ti asawa na. Sinungarot ka pungtod na ita. So namit lang. Ayan na nga din na. Nagkata, dapat na sinapol ano sa dinto. Ayan na. Nang itulod ang kingwana ya. Tulod ko ti terminal nga nagawit sa di probinsyada. Nagawit sa di Isabela nga rin, basta. Unang. Kita saan nga masapulan ng manong mo ah. Baka mapadnan doon sa di Isabela. Padasin na. Sigurado nga kipulong laki din eh. Edit. Kaya numaman dumanon sa di ni manong, ang mga nubulbuluan da.
Sana lang rin nga ramamidan eh. Kaya po tintumit kami nagbalbali ti loko. Siyempre kapilitan na nga panawan ti asawa at kastaman. Wala. Dahil sangbat mo si Dayan? Danang. Si Dayan kin pulutan. Dang! Kaya mga na eh. Hindi ka pala kami dumagasto. Kaya sakpala pagkatang. Ninatang met. Bakininom kayo pa. Problema. Agreklamo kayo pa lang. 4 kantos ti alamon. Tapno paalamon. Tapno dantosak danta pa rin bigat. Sige. Kinunakmat man. Madama ka mga inom manong nemi kinitatang edi sumangpet ni manong inyong. Tang! Yan niya. Dakam dito ay. Ako sakit inom mo. Makato, minom ka. Ne. Minom ka gaya. Abay. Hamo na sarakan na gini barkadam. Di kayo naginom. Sapsapulit na sawak. Tumawag ang mga ron. Nagkabasot ang kabakes. Sige mano. Mas pulutan nyo Nagadumat tinalamon. Kasi dam samat din ang pulutan. Dilo, nak ng mga halap pulutan. Haan manong. Okay lang. Amom ka din sa atin, tayan ti asawak. Diyan mo. Hamat ka nagpakada ka niya. Hindi naman ibagan, no, sa atin ng papanan. Nakita, anda ka doon nakakita ka nga, pasahero bisuna. Pesa? Ha? Pero kung pasahero, tayo agsapa, awanak dito balayan. Ito lang, so agsip ka na sumang peta. Kasi ano kung magbaling ang pasahero? Paibayaan mo manong. Ana? Ako mula sa Serbina. Naman sa pulang ng pagarigan, kabilim tumanin. Na-amiris ko nga ro din. Amatitan na alamin ko. Barbarin ko nak, naman sa pulak, pakawanak kang kuwan. Dumawat ak ti another chance. No kayat nakapaya. Ana? No kayat nakapay ko na. So nga rod, dumawat ak ti another chance. Ipakita ko natin pa nagbalbaliw ko. Ipakita pa lang mo naman ng di pa nagbalbaliw mo. Barbarin mga panunot ng agsublikan ka. Basta? Imbas nga sa pulan, agtrabaho ka ng bigatan. Aduman dito at mabalim mo kasarita ka, maipasada mo tricycle. Sige. Tulungan ako tumangarot ng mga sapul kang kuwana. Sige manong. Na may pakitam lagi ng balbaliw ka. Siyak tun pa nga bagagin ka. No sa dinutayan na. Manong naimi at panagdanag ko karedi nga gundaway. Sigurado manong na maisar kong tulaki di ni manong inyong iti karinderya. Taray nga manong naimi ti nasikat apag kapapapanan ng tricycle driver. Kabigatan na manong nemi naman agpaisun nagpasada ni manong inyong. Nabang kumatwinarningan manong nemi. Ni Edith. Edith, bakit ito baka? Abay. Nanambelen. Adalang bigit, ibaga kini Edith. No, sige. Kaya't ni manong nga, nagsinublihanan kayo. Huh? Tsaka yata na. Kaya't na, di pa nagkanong ang palbaliwan. Kahit na dumahot kayong katipapakawan, kaya nagkid out another chance. Just in case, nga masapulan na kantoy, saan ka basta sumuot kang kuhana? Bayam nga panagnak na nga talagang balbaliwan. No, talagang balbaliwan, may awid na tibalay nga rod, kasanotang harutan. Di aramitan talang na daw kundaway na. Sikat kayat ko, Rocha.
Tiyan kung kayat pa tagsublikin ni manong mo. Andakin ka, no di mong kayat. Ngam no kas pagarigan, takayad mo pa ilahin. Okay lang kanya. Dakay tagasaway. Kukuha na ka ni manong ko. Ket, ngam no kas pagarigan ta, sublian nang kinaluko na. Siyak niten, ti mangibaga nga talagang isinamon. Ket datandagdan na. Sapay ko mga ron. Tadi na may pakitat man nagbalbaliw na. Sikan ti patpatig ko, siya. Makalawas, manong nemi, nga sampay nga nasapulan ni manong. Ngamin tultuloy na manong nemi, tinagpasada, mangsyat met, ngam saan na nakasikili na talagang mabarbarte. Sa payak met nung manong nemi ti rumuar, parbangunan, mapahanak iti ayan na, manong nemi ket sakbay nga lumnek, wano sakbay nga lumgak ti ini. Tsak kahit nga mapukaw ka, kapag nagbalingkan nga napatig kanya, ipag. Uri siyak. Tsak kaya. Ngam nakas pagarikan tag sinubyanan kayo kinimanong. Okay lang. Okay lang. Basta, aramidan dati kastoy. Tinaktakaw. Aging ka manong nemi nga nasa pulanen ni manong ni Ipag. Inalukoy na manong. Kahit dito'y manong nemi nga naamuan ni Nana Belen. Saan kumadgahin nga girlfriend? Hoy, mga man. Nana, baka mga girlfriend mo. Ipag mo madgahin. Asawa ni manong mo. Loko kan. Ipag ko nga ron, Nana. Isod ka po nga tinulungan. Kabilin nga ni manong. Kasta. Nga madrelasyon nyo. Agipag ka nga ron. Nga magkaskastoy ka. Magkaskasya kayo. Ni Nana met. Kapo ya. Kaya agsusubli ni manong mo. Tapos nagkastakit. Ayawid na. Mayawid na agad na siya. Basta saan nanto nakabilin. Ngayon nakabilin nanto manin agad. Siya ako di mang kabil di kapsat ko. Manong nemi naalukoy na nga naiyawid ni Ipag. Ngamin tuloy madlatan ni Ipag, manong nemi, tinagtrabaho. Pinanawan na ni kasera na. Tagawid na ti balay da manong. Makalawas, tuwalawas, makabulan, manong nemi. Nga saan maten nga kabilan, kan saan maten nga barbartek, tikapsat ko. Dina minsan manong nemi nagdanon kami kini Ipag, iti tiyanggi, ti asidek mi. Matakman tayo, Jinyo na. Saan ka man kini tatang. Ketsi ka, edit, agkatangem. Arak kumamen, Nana. Kita mayat man ta, idjabala yun pag inuman ti asawam. Guduwain na lang. Saan tumanin, tumaminsan man ng malim. Uno rabiti ko ang guduwana. Sige, babait lang. Kumusta ka? Okay man. Saan ka mamiss ka dyan ka lang? Tadamat ni Manong. Nalalain ka. Agyaman na Roger. Natulungan na. Agyaman na. Nagbalbaliw ni Manong mo. Kano saan nagbalbaliw? Katsublian nanto. Gunil lang kanya. Tulungan kan tumanin. Anang harad? Agsapol ka matindi nobyam? Baka no, mailiw ka kaniya. Sigawin. Bagking kataddan siya ngay. Bayam. Ito maminsan, agtugtuwak to di balayo. Tumahik to silad mo. Loko ka. Hanen.
manong namin tapno malipatak di ipagkunak. Pimanaw akit di lugar mi. Kapanak nagbakasyon ni di kagayan. Dito ko nasarakan manong nami ti babae nga insukat ko iti ipag ko. Iso da ito yung manong nami ni Elsa. Ni Elsa manong nami kat nagbabantay iti tiyanggi ni Antina. So, panak kumatang, pambarak matan nagkamanti ima na. At dali kiti kundaw yung manong nami nga awan kadwana. Sumbre ka kiti yung nagtitiyanggi. Ara ko pekso na, uy, Roger, laka. Iawit ka dyan ilokos. Kaya mo? Asawan ka. Di ka pa sinumbatan. Wala sana pa sinumbatan kahit mayat ka matapaara ko pakin pagi. Uy, nanubiyak ni Elsa manong naming kalbasan ti talo nga bulan nga panagbakasyon ko. Intawid kon dito balay. Nagkatadamat ka duwaman. Manugang yung nanang ni Elsa. Elsa, di nanang ko. Agmanok man kada kayo nana. Lagit na siya at ag-asawa ka batan. Ito pinakamom na kumangarod doon dagiti naganak kang kuwana at mapagsasaritaan ti kasar. Isuntot pa namin nana. Nanang. Alam? Ay, hindi ni manong muna. Ay, inyong, adan ni ating maon, si Mang Pat, at matarasawa na. Ay, kabagis. Kabagis. Opo, nalapsat na ito ipag ko Nalaplapsat ni Edith ng sawa mo. Sa banit lapsat na sa banit. Kumusta ka manong? Nasingpit ka madlangin? Oo, adin ko. Nasingpit ako. At saan ko doon ululitan ti agloko? Ang mga numupukaw ta asawa, sayang. Nagkasar kam nga rod ka ni Elsa manon nami kat nakakaruba kami kani Ipag. Ipag, kumusta? Ay kastoy kayong di kayong asawa mo. Ganda na. Di anak pasapon eh. Babaya mo na di Ipag. Ibilang talayangan nga naragsak uno na alas ng tagtagainap. Naragsak na tagtagainap. Abaso na tagtagainap. Naragsak na tagtagainap, basol na tagtagainap. Anong nami, nakamlaang kini Edith, tinakam mo iti Edith. Laksid ka na tinagkasiraan na, manong nami. Ken, uray saang kong anugutan kininanang, nga mamuna idin manong, na naramanak ti ipag ko. Nagbalinan nga nasingpet ni Manong nami kat na dandamat ti duwa nga anak, irinto tamay may sapalang ta anak Miki ni Elsa. Intutuloy ko, nami tinagpasada, irinto ta tulungan mat ni Elsa ni Nanang. Iti sang kapasit nga ni kusyo da, ngagtuno-tuno da, nami no kasta mo malem, kaya nagluto iti kalyentes agrabang baten ti dinaktakan kada tinuno. Ito nga rin, ti pagkasalita, manong, kanagyaman naklaunay, ti anus mo, nga nang ibasa, at sabi ko mata, at damat may tad na nga balag, leksyon, kada kita ipada, nga nagmuya ka nagdangeg, more power to your program, manong and Candace. Tuwing nga rin, tagyaman nga pagkaya mo, Roger. Thank you, Mat King ka, Roger.